Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So yan, makulay na buhay mga kabeli. Yan. So may lakad. Po mga kabili. So mga kabeli, wala kaming vlog ngayon, so content. So nagyaya yung mga team kabeli natin na saan yan, tol? Magmami po sa Magala. Mami Magala. Mami po, mami. Yan, sama natin si tatay. So mga kabeli, yung pupuntahan natin, isa siya sa mga dinadayong mamihan dito sa bayan ng Arayat. Ay, ng Magalang. Magalang. Yun na. Tignan natin kung gaano kasarap yung mami nila mga kabeli. Ayun, si Michelle sumama. Nay, hindi ka pwede sama, nak, malayo pupuntahan. Nay, si Kia nakasakay din. Okay mga kabeli, kita-kita tayo sa Magalang, Pampanga. So tikman natin yung mami sinasabi nila. Yun yung may mata ng baka, may utak. Yun. Tikman natin mga kabeli bago kami umuwi ni Michael ng Bulacan. Yan. So iwan mo na si Grace. Grace, ikaw muna, sinama ko si Jepoy. Yan. So saglit lang naman doon, siguro mga 30 minutes. Kakain. Kain na naman po mga kabeli. Tara na. Ayan, tapos ayan, galing sa kampo. Yan. So mga kabeli, dito kasi sa amin may kampo dito. Yan, mga ano yan, merong yung kung alam nyo yung Capgo, yun yung mga civilian na inanuhan ng mga military. Yan, Capgo, meron dyan. Saka mga military. Yan. Tara na, para maaga tayo makauwi. Okay mga kabeli, tuloy na tayo. Thank you. Jeffrey Villacruz, Ligo. Shout out po. So ayan mga kabeli, yung pupuntahan natin sikat po dito yan. Dahil yun ay na po sa Jessica Soho. Napalabas na rin po sa Jessica Soho. At least mapapasyal ko kayo mga kabeli. Diyan. Hello po mga kabeli. Ito papunta sa Santana yan, ano? Mexico. Mexico, yan. So pag kumaliwa ka dyan mga kabeli, Mexico, Pampanga po yan. Pag dito, Pangiles po. Magalang. Magalang ano tal. So dito tayo, pamagalang tayo. Magalang, yun, no? Tayo mga kabeli, magalang na po tayo. Galang Pampanga. Natitikman na rin natin yung sikat na mamihan dito sa Magalang. So itong mamihan na to, yun nga, na ano na nga sa Jessica Soto. Kaya mga kabeli, kabayanan na po na Magalang to. Ito yung pinaka-sentro nila. Diretso lang tayo. Ito lang. Opo. Pag mag-click dumayan, pagaling na.
Yan yung ano, nandito yung simbahan ng ano, simbahan ng Magalang, pinakabayan. Yung maraming buto. Ito, tol. Yun dito. Natay parking yan. So yan mga kabeli, nandito na tayo. Ito ba yan? Yan no. Mukhang masarap, pinipilaan ah. Pwede kaya tayo rito, tol? Pwede dyan. Ay, pato. John Paul. Bako mga kabeli. Michael. Hello po mga kabeli. Si Tatay. Hello. Jan. Si Marje po. Tayo. Si Chef ay nasa lugod pa. Ay, nasa harap. Ayun, nandun na. Hello! Nakabili, tikman natin yung mami dito. Mami, yan, special daw mami dito. So sabi nga ng mga bata, nakarating na yung Jessica So dito. Ayan. Sa kabila. Ito, iba to. Ayun o. Ha? Hello po. Maraming salamat. Okay. Dito na tayo mga Beli. Ayan mga Beli, kain muna tayo. Anong sa inyo? Pili na kayo tol. Mami lang po. Mami. Yan, dali. So yung price na mga Beli, laman siomay 45. Ang daming tao. Ganun din, parang ano. Ate, nagpa-vlog ako ha. Sige kung ano, so separate na lang sa... Ito yung sabaw. Sabaw po. Ayan. Tapos anong laman nyo? Anong available na laman? Ano po? Utak mata naman. Utak mata laman. Okay. Sige. So ganun na tayo. Wala namang sinapay. Ay, nung takli ko Magkana? 70. Utak ko naman. Utak mata. Buli nito, Dad. Gusto pala ni Jan eh. Okay, si Jan. Jan, kumakain ka na ito ha. Sabi mo kanina hindi. Ay mga kabeli. Tol, kuha na kayong pwesto doon o yung mahaba. Tayo, okay. Hanap kayong pwesto tol. Yan, utak naman. So dinadayo to mga kabeli. Yan ha. Tikman natin. Utak laman o utak mata? Ay, laman mata. Laman mata tayo tol, wag utak. Dahil mga kabeli, mata laman yan, 70. Ano? Tol? Mata naman. Yun o. Yan ang sa amin ate. Mata naman. Mata laman. Ayoko nung utak, masyado maano yung utak eh. Liit lang ng pwesto mga kabeli. Kaya lang kagandahan sa pwesto nila, nasa bayan. Konting liko lang. Yun. The original Magalang. Ayan. By Mami House. Yan, shoutout ah. It's all about dog show. Yan. Mahilig sa ganda yun eh. Kuya Roy Mosni, hello. So yan yung laman. Yan mata yan. Yung mata mga kabeli.
Tapos yun yung laman. Mata ng baka yan natin. Mata ng baka. Sarap. Okay. Tapos ito, siomai saka dumplings. Yun lang. So, anong pinagkaiba niya, siomai saka dumplings? Delisa. Siomai mo yung dumplings. Natanong ko lang mga kabeli, alis same lang naman po yung ano nun, yung laman sa loob, pero yung wrapper lang ang pinagkaiba nun. Ande, yung siomai po kasi yung dumplings pork. Ha? Pork po yung dumplings. Ah, okay. Siomai beef. Okay. Itlog. Okay mga kabeli, tikman natin. So ayan na po. Order na natin. Totoo ba na Jessica Soho na to? Hindi pa? Fake news lang yan? Ha? Parang hindi naman pala na Jessica Soho eh. Sabi nila. Kaya kumuha ng franchise sa Maraya to. Dati mo yun, di ba? Ah, dati pa. Pero yun, mga kabel na. Napunta nga ang Jessica Soho dito. Ha? Dati pa, ano? Ay, thank you. Kompleto na yan. Ay, shoutout po. Oy, shoutout po. Hey, let's it, mga kabeli. Ano sabi mo? Wala akong kutsara, tol. Ayaw, kumuha na si Jepoy. Kabeli, ayan. Sa Sumler. Kabeli, tikman natin. So maliit lang yung bowl nila, ayan. Bango, amoy baka talaga. Sarap. Pwede bumalik ng sabaw yan na tol. Mga beli nagdadala dito yung sabaw nila. Sarap. Tapos may sili eh, ano? Naglagay tayong sili, paminta, bawang. O kayo doon tol. Last partner, nagpakuha tayong tinapay. So mga kabeli na ubusan daw ng tinapay. Deliver pa lang. Soft drinks na lang po, buka kayo. Mainit eh. Kahit na, Mountain Dew meron. Kita kain po tayo. Tayo ka naman si. Diyan, saan yung kalabasin kaya dyan? Diyan ah. Buo yan, dyan. Buo na naman dyan. Ano yan, napagyan na ah. May akalan ha. Kami na, dali mo na nga lang dito yung malaki. Baka kayo mo. Ano naman? So mga beli, kinuha ko yung malaking part ng mata ng baka. Kasi nung nakaraan si Jan Jan, medyo sinubo niya yung malaking part ng baboy, hindi niya manguya. Medyo nabulunan po. Natakot ako. Kaya sabi ko, pagkakain siya, bantayan. Wala nang tinapay, Tol? Lampos na. Pagtayo ka mamaya. Abaw. Salamat, Paul. Sige, Paul. Mabero ka. Thank you sa pagmamahal mo. Kapekram. Yun no. Really, sarap na sabaw. Sabaw nagdadala. Kala pa yung tinapay. Wala pa po ata. Ano, Pal? Tapos namin kumain. Tara.
So mga belly, refill ng sabaw yung team. Ayan. Yan, tayo sabaw ba? Paul, sabaw tayo. Ha? Ha, mga belly, sama na tayo doon. Refill tayo sabaw. Yan, shoutout sa mga kaibigan natin. Taga rito kaya? Arayat, sir. Arayat. Oh, Arayat din kami. San man ba nyo? Nakita ko nga kayo, sir, sa Ritsan. Sa Ritsan. Ayan. Shoutout sa mga... Okay daw ako sa personal. Thank you. Joke lang mo yan. Ate, pengin din ako. Ken. Sige lang. Mainit eh. Belly, refill. Pangalawa na to. Yung sabaw nila, pure na sabaw ng baka. Sa tingin ko to, belly, sa tingin ko to, ano to, yung mga buto-buto ng baka. Ako'y nawawala ko. Enjoy. Kain nyo tayo. Saan kayo sa Arayat? San Antonio. San Antonio. Ay, Yung kaninang sako. malapit na lang yan talaga na sa atin. Pa? Shoutout kay nanay. Hello. Kayo po mayari? Hindi po. Kala ko siya mayari eh. Pa? Trabaho po. Sarap mga belly. Meron tayo. Saan? Ito yung ano eh. Dapat to. Ano pang mata? Ayun mo yun. Mata. Pilik mata. Ito mga belly, mata ng baka. Tikman natin. Number 1 kasi rito kailangan malambot. Kasi pag lumalaban to, mahirap kainin. Lambot. Ate, nasa sold out kayo araw-araw dito? Parating mo, boss? Siguro maganda ang sales nyo rito. Ano? Yan. Sa ganito kasi mga business mga kabeli. Parang tubong lugaw din po to. Yan. Mura lang yung Mickey, konting karne, sabaw. Number 1 kasi number 1 masarap yung sabaw. Kasi kung hindi masarap ang sabaw, di uulit yung mga yan. Yung mga team kabeli natin. Kumalag na ako, manatanggal. Magpapawis ka eh. Yung mabag ka pala dito, boss, no? Yan lang po. Yan, dahan-dahan ka dyan ha. Opo. Kasi isa ka. Ano po, mga kabeli? Ano Antonio kaya rin naning bitas niyo? Papaling lang ba? Paling na kasi tuluban. Hello po, mga kabeli. Hello po. Sarap pa pa? Isa pa? Bawa pa kayo doon. Nagpawisan ka agad. Sarap po, mga Mainit kabeli. kasi panahon kaya pinagpawisan ka eh. Pare. Isa pa kabeli? Baka pa mo? Ulit ka pa boy? Oo, pangatlo. Garap ulit. Baka sabaw na lang inom. Sabaw na lang ininom ni Jeboy tapos take out niya yung noodles.
Pwede ba? Pwede yun, bakit hindi? Nagbayad tayo. Dito, under page, Jeff. Under repeat all. So nakatatlo na sila, nakatatlong balik na. Yan Paul, bawi doon, sabaw uli. Marami pa. Yan ikaw sabaw. Belly na tatlo refill na sila. Call sa pa ako, call. Kaya na ba? Sige na. Baby. Alam mo dyan? Hindi ka nag-group dyan ah. Jeff kayo, good boy. Mirit si tayo. Hindi natin ito. Nga. Belly, pinagpawisan tayo. Si Michael, saan yung Masarap po mga kabeli, ngayon lang po ako pinagpawisan. May sa trabaho hindi. Hindi magalaw. Ano, pagpapawisan, hindi ka na magtatrabaho. Hindi, kakaway-kaway lang po. Belly, hindi ko kakayanin yung tatlo, kagaya nila. Sarap mga kabel. Sarap pa. Kung makuha mo lang yung timpla niyan, boy, yayaman ka. Princess ka na naman. Belly, ang sikreto nito, yung mga buto-buto ng baka. Kailangan araw-araw pinapalitan mo yun. Yun ang sikreto niya. Mami, kung gusto mo masarap na mami talaga. Tapos na po kaming kumain eh. Dumating yung tinapay yun. Sino may gusto tinapay? Dumating yung tinapay mga pwede, tapos na tayong kumain. Kaya lang, paano pa? Di na masarap yan. Sasabay mo dito. Tol kayo, tinapay, kuha kayo dun. Yung karne ng baka nila may konting tigas pa. Kaya lang manipis yung slice, kaya hindi nararamdaman ng ibang kliyente na matigas yung karne. Sarap. Yung sabaw niya may konting tamis. Kagaya din ng mami na ginagawa ko, may konting tamis. Kaya lang, yung sa atin, dark, medyo maitam, ito, puti yung sabaw eh. Panalo, Nay. Yan, dinadayo ko na nga yan. Saan? Legal, mga kaya. Oo. Pandayo naman kasi lasa eh, masarap po. Yan, aminado po kami, masarap. Mukhang di nasarap pa si Jeffrey, hindi kinakain yung noodles sa ano eh. Mag-limited ka na sa sabaw. Kamusta kayo dyan? Nasarapan ba kaya? Yan po. Ikaw dyan, nasarap? Ayun. Si paring Kimpi, di nasarapan to eh. Nakatatlong ulit, ayun, si Michael. Oh. Mag-limited pa niyang sabaw. Kaya Yan mga kabeli, sarap. Panalo, di sayang yung oras mo pumunta rito kahit nanggaling ka na malayo. saan kayo po? Saan kayo banda? Arayat po kami. Hey. So ayan mga beli, nabusog kami. Busog na busog. Si Jeffoy, nakailang ulit ka Poy. Mahilig ka pala sa ganyan eh. Lalo na to, yun. Hello po mga kabel. Thank you po. Ito po. Ayan, busog din daw sa kabilang table. Yan, shoutout ko. Yan.
na. Nakaapat na balik ko. Yung sa kabilang table mga kabeli, nakaapat na ulit daw sila ng sabaw. Harap. So mga kabeli, magbabayad lang tayo. Yan, pasog. Wala po. Yan kayo pa, loko kayo pa. Ah. Ate, magkano yung sa amin? Kasama soft drinks. Ayan, daming tinapay ngayon. So, 595 ang total natin. Ito na si Kurbal. Yan mga beli, dumadagsa yung mga kliyente nila. Ang dami. Pag ganito kalakas ang business mo, mabilis nakabili ka ng Ford Ranger. Tama ba yun, pare? Tama po yung mga kabili. Ay, si Tama po yun mga kabeli. si tatay, ano? Nasarapan ka ba tayo? Oo. Okay, mga kaibigan, bye po. Ingat kayo. Subscribe tayo, ah. Ano yan? Magkano? 20 lang po. Okay, sa 20. Tatlo po. Tatlo siya dito. Okay. Tingnan ang 20. Sabit natin kay Whitey. Ha? Salen? Lobat na daw. Ang tingnan ang 20. Wala lang pa rin sa. Pare, tingnan 20 kan, Mara. Napapalitan ni Pat. Gel, sabit mo nga sa leg mo, tol. Ito po mga kabeli. Bago. So mga kabeli, ang iba rito galing pa sa mga trabaho sa construction. Yan. Tapos may pogi sa likod natin. Oh. Magay ka muna. Okay, let's go na. Okay na kaya? Okay, nakamerienda na tayo. Okay mga kabeli, tuloy na tayo. Yan. Diretso na tayo, uwi na tayo. Tita, salamat po. Thank you, thank you. Dito na yung laman. Ano yan? Ulam mamaya. Ulam, mami. Okay mga kabeli, biyahe na tayo. Sarap ng mami mga kabeli. No. Kung matawag yung harap, Na? may tao sa harap. Ta. Ayun. Ayan mga kabeli, pauwi na tayo ng Arayat. So napusog na yung team. Ayan. Hello po. Hello po mga thank you po. Tara, harap na ang area muna. Yes. Okay. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. At least naisama namin kayo sa mga dinadayong mamihan dito sa bayan ng Magalang. Yan. So, ayan, thank you. God bless all. Salamat po. God bless po. Thank you po.